Hello guys, welcome back again to my channel. Sa mga baguhan dyan, don't forget to subscribe. Sa mga nakasuportahan sa akin, welcome back again to my channel. So today's video guys, ay magbumukbang ako ng pork belly humba, pork Bisaya humba guys. So yan, nandito yung sauce niya at mga banana blossom. Yan, marami yan siya guys. So, meron ako ditong warm water at rice na sa likod. So, let's eat! Kung may marinig kayo maingay guys, yung puwan ko maingay guys. Ano? Maingay siya guys. So kayo huwag kayo magtaka kung maingay.
Maalat konti. Maalat yung timpla ko guys, konti. Alat. Busog na ako guys at maalat. May pagkunti alat. Last na to.
So that's all lang guys, yung mukbang ko guys. So naubos ko yung pork belly humba guys. So dito pa, maulam ko pa to guys, pang mix sa rice guys. Maraming salamat po sa mga nanonood guys. Maraming salamat po galing sa FB page. At lalo na sa mga mukbangers na nandyan pa guys. So, yun, tuloy-tuloy na po yung pag-upload ko ng mukbang ko guys. So, nanibago ako, sobrang busog ko guys. Nanibago ako kasi hindi na ako nasanay mukbang. Hindi na ako nasanay na kumain mag-isa. Nanibago lang ako mag-isa. Tapos, parang nakulang lang ako sa kanin konti kasi ko kasi to, minix ko kasi to, maalat siya konti guys. So, dapat dilagdagan ko yung kanin. So, maalat pa rin sa ko. So, that's all guys. Thank you for watching. Don't forget to like, comment below, and subscribe to my channel. And don't forget to hit the notification bell to update for more videos coming soon. That's all. Bye!